Okay guys, ito ay yung handang gagawin ko. Ayan. Magmamasiya naman tayo dyan. So, ito muna ay standby muna to saglit dahil meron tayong unahin. Ito muna ng nabangga para maibiyahe na. So, tara guys. Samahan nyo ko. Let's go!
to my channel. A few moments later. Alright guys, ito na. Na-align ko na yung ano niya. Pinaka-frame niya, na-align ko na siya. Pati yung ito, napalitan ko na ng iba. Ayan. Alright, okay na siya. Ayan. Okay. Ang ganda na. Ayan, na-align ko na siya. Ito yung gagawin naman natin. Ito yung pinapalit ko. Ito yung kakabit natin dyan. I-repair pa natin yung iba. Okay, hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa inyo lahat sa panood ng aking mga video. Alright, bye bye.